Naka-plaza na ako, no? Yun na ka sa'yo. Uy, yan na na! Nakali na naman. Uy! Oh, malaki to ano. Tingnan mo lagi. Oh, laki! Pulaan ulit! Pulaan na naman mga sa'yo. Grabe yung pula. Ano ka sa'y? Sinabalitaan yung harvest na. Meron na? Uy, malaki yan. Uy, meron nga. Mamaw na, idol. Ay, wala tayong pang ano, wala tayong pang sarap, Pachay. Malaka. Ay, laki! Diyos ko! Pachay, paano to? Pachay! Ito, dito! Ayan! Naku, babalik pa! Mamaw! Pachay! Grabe, ang laki! Yan na naman! Yan na naman! Ala ka! Pula na naman kasi! Ay, kala ko pula na. Mga tayo. Ay, mga tayo. Kaya to'y magkakatsintok kami. Kasi hindi naman. Yan o. Yan na. Uli? Oo. Haba. Pero kayo. Akin. Oh. Ah, laka. Uy, pula. Ay, uy. Recording ko. Ginagawa mo? Kaya mga tayo, nakadali tayo. Wala na, anduhis na kagad. Unang ano pa nga lang. Yung mga tayo, pulahan tayo. Uy. Grabe, ang laki ko sa'yo. Yung mga tayo, pulahan. Ito, nabasa mo. Ha? Ay. Ang nako, sinabit na. Sinabit na tayo. Sabit pala, kala ko, ano yun? Uy. Yun, water lily isa. Ayun na, huli mo. Mahaba. Yun, isang mapagpalang araw po ulit sa inyo po mga sulit kasi natin dyan, no? At dito ulit kami sa may Barangay Sumilang, no, kasi, no? Pasig. So yun, nakaisla tayo agad. Uy, nako, mag-i-intro pa lang, nakadali na. Grabe, oh. Okay, grabe ka, Choy. Ano na to? Pampulots na. Samahan niyo po ulit kami, Mati, no? At nung nakaraan, Mati, na ano, na adventures namin dito, ni kasama ko rin si David Marnan, saka si Vlog mo, no, kasi. So, doon kami, Mati, doon, banda ron. Sa may, ano, hala, malabo pala yung ano natin kasi. Malabo yung video natin. Grabe, kakatapon ko lang, kinagat pa kagad. Ulahan pa nga, hindi ko ka dito makawala, oy. Hala, paano kaya ba video natin ito? Pag ganyan? Pag ganun. Ayun, Mati, oh, Barangay Sumilang yan. Ay, ano, kinakagat na naman yung kasi isa ko. Wala ko. Nakagat ko. Oh, huli na sa swerte ka, Choy. Oy, swerte ka, laki na naman to. Ala ka! Ano nun? Ala ka! Pulaan na naman. Pulaan na naman. Swerte ko. Mati, pulaan na naman, oh. Oh. 5 fingers. Ayos, oh. Ala ka, bakit? Ano, puro pulaan. Dadagpatan natin pula dito, ah. Ala ka. Bilisan mo kasi, baka makarami tayo. Swerte ko ngayon. Uy, 2 pulaan na, Mati. Ala, grabe, oh. Ay, mga lalaki to. Ala, mga palahubog man ang sigura. Mga palahubog man sigura. Sa ano, Barangay Sumilang. Ala. Ala ka, grabe. Ay, ala, bakit? Napakaswerte ko ngayon, Mati. Bakit kaya? Yung video lang natin hindi swerte, oh. Wala sa ano na, yan. Ay, Mati, yung Barangay Sumilang, ano yan? Tulay. Kinakabahan tuloy ako. What? Grabe, makakarami ata tayo, Mati. Sigurado, magandang lipat natin. Magandang lipat natin, eh. Pumunta kasi kami, Mati, doon sa may tulo na yun. Eh, walang gumagat pa, eh. So, dito lang pala. Ayan, bottom sit up ulit tayo, Mati, no? Pero, binuka, Choy. Gilid lang ang tabi. Nasa gilid ng tabi lang. Kabiwas, tara kabiwas, kabingwit. Mardis dito sila, ano, i-vlog mo tsaka si ano, no? Si Tatay, ay, wala. Tatay Tiban. Siyempre kami, siyempre hindi kami papatalo ka, Dilmar. Yung buhay nila ka agad. Dito, mga kasi, oh. Yan. Yan, natin, mga kasi. Yan.
paano kaya ang video natin ito? Sana di, ay, guy. Ayan, ganyan lang mga kilo. Ayan, ayos. Wala lang pista namin, oh. Huwag lang lumokso yung cellphone ko. Ha? Hindi, nagalaw ko lang dito. Ano yun? Ginagat ulit. Nasa dawian ko kasi, pabayabasin mo ko kasi. Hindi, ano yan? Ha? Baka andan niya yung mga grupo na. Di ba pag pulahan, mga lalaki daw yan? Ha? Mga lalaki daw. Hindi, mga babae yan. Mga babae may lipstick yan. Ano yan? May lipstick ate. Ang lalaki pati oh. Kagatin mo ulit. Wag ka makakabali. Niyug-yug na ulit kanina mga sin. Tinali ko lang kasi yung cellphone ko. Hindi, babae yan. Oo, mga nag-lipstick ka. Oo. Oo, taka kinagat nga kanina. Sabi ko, kinagat nga yun. Uy, Katoy, isa. Tikso si Katoy yun. Ha? Katoy yun. Oh, yun. Re-resbakan mo na agad bukas? Sigurado yan. Oh. Katoy! Grabe to. Anak. Oh, yun. Ano kaya yung mga yan? Oh. Yuyug-yug. Hindi, gano'n ako. Yung kanina ano, gano'n no? Talagang, yan. Yun o. Ay, ano ka? Ikaw, doon. Inaabot na naman Katoy! Inaabot na naman! Abot? Oo, inaabot o. Yun. Tatlo na ako. Ganda mga size o ito yun. Ito naman, putihan. Pulaan, putihan, mamaya itiman. Tatlo na ako. Paano yun kasi Dilmar? Ako magja-champion. Ay, plapla naman eh. Yung ito sa akin eh. Ay, tatlo na. Uy, tingin na. Tilapia pala yung kibit. Grabe naman yun. Tignan mo back po ito ano. Plapla naman sa'yo, Mangilan. Ayun. Ay, nagalaw mo ba? Dito lang kita to. Sa gilid siya. Gilid. Sa akin bukas. Ririsbakan mo talaga, ha? Uy. Mga tay. At sana ano kami, no? Ito tubig. May tubig tayo. Mainit lang, no? Yay! Salamat! Ay, ganun. Yan naman mga tay. Kaka. Oh, yan na naman! Yan na naman ka tay. Ala ka! Pula na naman ka tay. Ay, kala ko pula na. Yan mga tay. Apat ka na. Diba? Uy, siri talaga. Wala, muntik ng ano yung ano sa ikong pala kasi tumabini. Yan na naman, sala. Uy, sorry. 4-0. Ang gaganda pa ito ng size. Ganun lang yan. Huwag kang muntik ano to, cellphone natin. Pag ganun yung kanina eh. Wala lang ako. Grabe. Thank you talaga. Sarap pala ha. Sinagat din itong isa ko. Dito lang pala ha. Sa may puno ng ano to. So yung isa mo ito nakawala. At siyempre magpa-shoutout na tayo, no? Yan, mega love shoutout nga pala kay Roderick de la Cruz. Yan. Games Adventures. At mega love shoutout kay Samantha Guansun Ramos. At shoutout daw kay Tatay Anglers at Boss Joel. At Boss Marvin. Yan, mega love shoutout. Jocelyn Dioxon, mega love shoutout. Kachoy.
At kay Junmart Guadalupe, may kalab shoutout. At mayroon pa si Vivian Samson. Shoutout daw. Yun nakachoy. Yun huli. Shoutout daw sa pinsan niya, taga Bacolod. Yun. Ala ka! Yakat ka na! Yakat ka na! Uy, guro! Oh, makawala pa! Ginagawa mo. Nakaisa ka na rin doon. Nakabawi, bumabawi. Ay, ako rin. Ano ba? Ay. Oh! Kala ko nagalaw lang ng kuwan ko. Ay, tingnan. Nakabawi, makabawi. Paano yan? Wala yung babaran mo. Nandun sa dulo. Ayan, sige. Ayan na naman na. Para pagbutas yung dulo. Yung Yung... maputo ko ay ha? Oo nga eh. Lalaki Ay, pang oo huli nga dati. kasi. Ay, anak ko, isa na lang pala kasi. Maputol nga yan. Sige, yung ano mo muna. Kunin mo muna yan sa tayo natin. Doon natin ilagay ito. Ano lang, kukunin mo muna. Oo nga, ano? Isa na lang pala nakaano. Oh. Lalaki pang mga huli natin. Ito lang nga rin kasi. Malaki pa naman. Yun, ganda mga tay. Grabe. Ayun, maraming salamat sa inyo mga tay, no? At siyempre kay Altoms Channel, may galap shout out. At meron ba dito? Kuya Prince Pabarlan, yun, may galap shout out ka Choy. Kuya Prince Pabarlan. At siyempre yung nakabanding natin ng nakaraan na si Kachoy It's Bloods mo. Yun, at kay Kachoy, ano, Delmar Dumagin at sa kanyang misis na si Kachoy Leia. Yan, may galap shout out. Grabe. Kakatawa ito guys. Mainit lang natin pero ano, alam na. Wala namang problema sa init. Basta may umuwayan tayong ulam lang. Balak namin mga team magkakatsin ko niya. Kasi Delmar. Grabe, ang ganda ng mga size. Yan, ate yung panigurado ba? Ano lagi pa naman. Ayan. Matulad tayo nakaraan, no? Kasi nakabingwit. Grabe, pula, oh. Ampo pula-pula, tapos ampo puti-puti. Nakaraan, yung natin huli natin nakaraan. Nag-i-enjoy tayo, butas pala yung waran. Ano yan? Okay lang yan, ano? Ha? Okay lang yan. Okay lang yan, ano? Sagad, butas yung ano, no? Butas yung ilalim? Yan, yan. Eh. Yan. Ayan, okay lang yan. Nagalaw ko. Ano mo nakagat ba? Nakagat? Ay. Ayan, tama lang. Ayan. Tubig, tapon. Kacay, tuloy. Grabe, daming kagat. Sa akin, ginagat din. Yun, thank you mga choy. Mga silent viewers ko, maraming salamat po. Ginagat pala? At kay Tatay Tiban, love shout out po. Kuya Francis Coronado at saka kaya Kuya Kajunjo, Kuya Danny. Thank you Kuya. Oh! Yun na naman. Anak! Ay, nakto. Ito palang makulit. Mamiso. Ito palang makulit. Mamiso ka dyan. Tilapia pala, akala ko ano eh. Mga... Ano ba yung hipon? Ano na siya? Ilang? Sa akin kanina, ganun din, pero malalaki. Ayan mga tayo, magkakasindok kami. Parang survival na to. Adventures. Uy. Akala ko kinagat na naman, yung water lily kasi oh. Water lily. Uy, wait. May huli ka, Choy.
Ano? Ay, pakinggan mo na yan. Ay, ano to? Cream dory na maliit. Iwan na natin yan. Cream dory na maliit. Ito, matindi pagka ito nakadali. Oh. Sumabay sa... Baka yun siguro kumakat, no? Kasi, maliit. Silap ka eh. Wala ka sa silap eh. Ako, sinabitan na yun. Cats and cook. Holy hook. Pag may pahuli pa tayo, diretso na sa ano kagad. Dito na, baga. Wala na. Diretso na sa baga. Lap na. Napapagay mga ayun mga toyo. Mga toy, magkakatsin cook kami. Nag-channel mga Yan o. Ayaw na. Pasag-pasag na. bili kaya ng ano, gin. Pulahan na rin ito. Pulahan, oh, grabe pulahan. Matipalikpik. Ito magandang ano. Habang namimingwit. Ano makadali tayong plapla, no? Para maganda-ganda. Ba, naging pala siya ito. Ha? Kumaano pa siya, no? Huli. Ayaw. Bawasan na. Balik ka ulit. Uy! Ano yun? Ano ito, Joy? Naga? Uy! Nauga lang ako. Nauga lang. Ang bango pa, Joy. Ang bango mga katil. Grabe. Babae tayo ito. Ang bango talaga. Babae nga ito. Alin, yun. Lagi ito. Ano ito? Malaki ba yung mga ito? Masarap. Oh, sabi ni Giron. Yun. Ate, shot. Ibig sabihin, bakla Shot yan. konti. May lipstick. Oo. May pa-jean pa, oh. Uy! Nakadali sa akin ang plapla, ano, para maganda yung pulutan. Grabe, siguro kung ano tayo, maaga tayo nag-start. Dito? Eh, dito dadaan yung mga malalaki eh. Kahit ang oras din. Oo. Hindi, hapon. Yung umaga, dinala ko Oo. sa'yo. Dito yun, kanya-kanya eh. Oo. Dito galing yung banda rito. Sa doon, malaki. Sa doon. Ay, Nakikita ko. Mati, ano natin to maaga. Maaga ulit, Mati. Miss pa ka natin maaga. Para marami-raming mga... sarap eh. Ah! Grabe ka bango. Uy! Oh, sige. Hindi inabot. Isa mo. Ano kaya yan, ano? Oo nga, ganyan pa yan eh. Ano talaga yan? Magloko, baka mamaya nagagalit ng mga kasama itong mga ano, bulaha. Sana si Papa ko. Yan, Matay, luto na ito, Matay. Matay, oh. Ay, sarap. Ha? Natak. Ay, yun na naman. Ay, yun na naman, oh. Hindi ka rin. Sabi ko sa'yo, malalaki nga yan eh. Oo, di ba? Yun, pakita mo dito. Malaki oh. Halos parehas dito ah. Oo, yun. Ito pa mga tayo. Tingnan. Ayun mga tayo. Parang po. Halos parehas din. Kita mga bawi. Kaso ano nga lang, pula. Ay, puti. Oo, Ito kita mga tayo, kain bawi. po tayo. Yan mga tayo. Sarap to. Malaki nga Siyempre, yun. wag nating Ano na sila, kakamayin, ilang no? kumagat. At kasi may bulati yung ano natin. Habang dito lang kasi oh. Habang naka ano dyan, Tama niya eh. naggaganyan tayo. Malasot niya eh. Oo ah. Yummy. Minsan meron ditong
tayong ano. Grabe, tigis tayong ano yan. Tinidor. Sabi ko sa'yo, malaki dito talaga eh. Ano sila, kagat na ano, ilap? Oo nga, na ano to, baka mayroon dito ng dala. Kinuryente siguro kagabi to. No? Oo, bakit Baka kinuryente. Ano yun? Kagat ano sila? Agad na patakot, no? Oo. Ang sarap. May mingwit tabo nun, may harap na ano. Hey! Hindi inabot, Chay. Nalalaman ko naman talaga. Ito matagal umaga eh. Sila eh. Alas 3:30 na kasi kami kumati nag-start, kaya ano. Pero kung maaga pala to, nakaparami yung huli natin. You know, with watching. Huli ulit? Uy! Bakit kinurin to dito? Sige. Kinoriente kagabi yan. Sino yan na naman, oh? Isa pa. Ilundo mo! Ilundo mo! Nice pa ka nila ng baga to. Sigurado. Yung tumilir-diretso yung bagat eh. Mahilap. Pinoriente ito mga soy, kagabi siguro. Kasi nabalitaan yung harvest namin. Meron na? Uy, malaki yan! Meron nga! Wala, mamaw na idol! Eh, wala tayong pang salo, Pachay. Wala ka. Ay, laki! Diyos ko! Pachay, paano to? Pachay! Ito, dito! Ay, ito! Ayan! Ginagawa mo. Balik pa! Mamaw! Pachay! Grabe, ang laki! Oh, yun oh. Sabi mo! Sabi mo, maliliit din kibit. Ano ka? Wala, mamaw na! Ito dapat kanina sana oh. Nice. Ay, naku. Yung akin tuloy naiyaw. Ang laki ka, Choy. Muntik pa makabalik. Ay, magandang tama eh. Oo, nangalangala. Kala ko nagbibiro ka lang eh. Kasi, nalagyan mo. Ano ka? Grabe mga Choy oh. Oh, dalawang kamay ko. Pa. Meron pa? Uy, may wala. Ay, mahaba. Ay! Dali. Ano sa mga laki? Sa'yo natin eh. Buti na ako na ng video eh. Grabe, ang laki oh. Uy, grabe. Parang isa lang sa'yo, solve-solve. Mawi agad. Uy, kagat problema mo, boy. Thank you, Lord. Yo. Ay. Grabe. Wala, sumabit pa sa sanga, mahirap iangat. Muntik magkawasak-wasak yung iniyaw natin ha. Grabe, kinabahan ako nun. Kala ko nagbibiro ka lang eh. Yan pala yung mamaw na ano. Parang gandun talaga. Tumunog eh. Tumutunog pala pagka mamaw. Ngalang-ala kasi, pero kung napis ngayon, pag di ba pumasag dito sa taas, laglag yun. Sigurado yun. Oh, ayun na. Ganda pa naman pagkadali ng anong alang-ala din. Oh, yung water lily. Isa lang pero sapat oh. Grabe, yung dalawang pulahan ko. Sobra pa daw isa. Anong kibit niya? No, parang katulad ng ano? Maliit? Oo. Ay, walang pala. Kasi, tiyaga lang talaga eh.
Maliit lang, pero malaki. Ano nga, takot mga pinirin dito. Inoriente pero ano, Pinirin dito. nangilan-ilan lang sila, no? Hindi katulad nung previous ano natin, Umaga, no? nung umaga. Malamang binira to ng mga ano mga to, mga kasarili. Yun. Yes sir. Tignan yung bulahan. Yan. Shoot tayo, Kachoy. Yan, ito na ang bulahan. Pulahan. Pulahan masarap pala yan. Uy, yun na naman kasi yun. Yan tayo mga Choy. May promotor si Kachoy yan ito. Kachoy Michael. Kachoy Ronnie, oh. Kachoy Ronnie. Sipon. Ano, sayang. Ay, may huli. Huli. Inabot kasi. Inabot. Malaki to. Ay, naku, bakit ayaw? Ay, naku. Kaya pala ayaw na. Sabi ko, sisigaw na sana pa baka mamaw eh. Grabe, ang laking tantuli mga tayo. Iyaw na yan, iyaw. Alak ka. Grabe, ang laki. Laki. Diyos ko. Ano? Kala ko, hukin na kasi. Dito rin tarong talaga. Kukunin ko to, malaki. Yari kaki paring John Paul ko. Ano yan, malaki yan. Malaki to eh. Papasip-sip kita kay paring John Paul ko. Naku, wala pa rin. Ah. Yung tibo kasi nito mga pin. Ako, delikado eh. Oh, huli. Ano na ako? Ah, grabing bigat kagad ah. Saglit lang ano natin, talagang boundary na tayo. Pero palipat eh. Muntik ka tayo lumipat sana kanina. Kaya rin sa tayo. Ayos. May hito pang malaki. Dami sana dyan dati mga din sa kabila na yun. Ay, buting na yun, buting. Buting Iglesia ni Cristo. Grabe. Kanina, wala na ako ah. Candle lights na dali ko. Kolo ko mamaw talaga, binigla pa na. Gulat ako eh. Sabi ko, ay salamat na inabot. Sabi ko na nga, ayaw umano eh, no? Pagka ayaw, Ayaw naman, ayaw. talagang nagipaglaban na ayaw umangat. Kala. Kala ko, hito nga eh. Hitong malaki. Kaya ka nang uwi na doon, mga ano, night. Hmm. Alas 9. The night fishing tayo. Oo, yan sa gabi. Para ba ano naman yung tatlo video mo. Dali naman mga tayo. Wala ka, ito, mamaw to ka to eh. Sigurado to. Tilapia to. Tilapia to, tilapia. Sabi ko na nga ba eh. Ayaw na eh. Mga Nag-visit to eh. tayo mamaya. Yes sir, thank you Lord. Ay, Kachoy, mamang gabi-gabi mamaya. Fishing sa gabi. Gising kami sa gabi. Ay, naku, ganda. Iduktong ko na lang dito ha. Saglit lang naman yun. Ay, thank you Lord, umabol pa. Nakakatuwa itong spot ni Kadidin pa. Pa-surprise pa ng mga bla-bla. Kala ko, ano na. Mamaw. Candle lights pala. Lang hinihila doon kasi.
Kakachoy. Kinagat na. Ha? Kinagat. Wala. Ayun ka. Oo nga, kinagat ka. Uy, yun na naman Kachoy. Wow! Uy, goods. Goods na naman mga tayo. Oh, kayos na rin mga tayo. Grabe pagkakaano. Ngala-ngala rin. Ganda ng mga tama, no? Kung nagkumpla-plato, wala na. Wala lang kawala. Gandang size. Ayos na rin. Ang tikpong ano, yung kala ko wala eh. Mayroon pala eh. Bilis ng ano mo kasi ah. Nakita mo kagad yun? Meron yan? No, meron na naman mga tayo. Ha? Uy, mahaba na naman. Mahaba na naman. Mahaba na naman. Mahaba na naman pala. Grabe na yan. Mahaba. Ay mahaba sa'yo kan, Dolls. Yung isa kaming bulati mga tayo. Yan. Yan na, happy Yan na. na hapon. But tomorrow is another day. Walang dumating na ibang ano man. Habay, hapon naman na kasi tayo. Alas 3:30 na tayo, alas 3. Alas 3:30 hanggang alas 5. Pwede na. Nakakatakot ka dito eh. Baka mamaya may sawa dito eh. Diba? Painan ko pa kaya? May buo pa oh. Ayos na siya. Say, di ka nang pain. Pinainan naman na yan? Ano makaudilim? Maka-plaza na ako no? Yun na ko sa'yo. Uy, yan na! Ano na naman? Uy! Oh, malaki to kasi. Tingnan mo lagi. Oh, laki! Pulaan ulit! Pulaan na naman mga sa'yo. Grabe yung pula. Ano ka, Choy? Katumba. Ay, uy. Katumbas yung ano mo. Katumbas yung isang pla-pla mo. 3 pulaan. Uy, may hihipaw. Oh, di ba? Lalaki talaga, no? Lalaki pagkapula. Yan. Grabe! Oh, di na. Okay na to. Oh, isa pa. Meron pa yung ano eh, yung isang bulati na sa taas eh. Para share sila. Share sila dun sa nilanggamin po tubig mo? Naku, matamis yung tubig natin. Wala ka, di tayo masyado nakikita. Nakita ba yung ano? Grabe yung ganda mo kasi, no? Ulahan pala pagkahapon dito. Nilangga? Baka nilagyan mo na ano yun? Ano kasi ito, may snow hindi. Ay, nilagyan mo. Snow bed. Kumati, sinigurado na namin kung ano, papatayin namin talaga. Mahirap na, baka mamaya masunog tong ilog Pasig. Yuck, mahirap yun. Yan. Bay, wala naman lalaro mga bata dito. Yan na naman. Sunod! Wow! Sunod na kasi. Mura pa good size, oh. Di ba? Nalawat. Patay sa. Grabe oh. Kunti na nga lang bulati. Pauwi na talagang. Kasi edit mo nga ako sa ito. Oo nga. Rotor niya. Di, doon kursada ko tayo doon sa bandar mo. Basta may bakal na. Oo. Kasi parang nag-ano. Ano, May ipo-ipo. Ganun. Ay, ganda oh. Mag-4 finger. 3.9. Point half. Grabe, saglit lang natin. Binakpakan. Diba? Ganun lang. Nagbay ka ba? Hindi na. Inayos ko lang. Ay, ganda mga tayo. Pasensya nyo na mga tayo. Medyo wala na siguro kung paano pag-edit dito. Ganda. Sana
Sana maayos ko po tong video na to eh. Ay, wala. Surrender na isa. Surrender na isa. Hindi nakahuli. Ay, tatlo pa. Oh, isa pa. Dito pa, baka makakahuli pa to. Bakit pa? Gini. Ay, laka! Yan na ulit! Wala ka! Bakit andito yung dawi sa akin? Ay, pula na naman! Pula na naman! Yan o, grabe! Pula na naman ito eh! Huwag na! Baka magpapain ka pa! Ha? Andito sila sa ano na to? Sa may bumubula-bula na yung mga to. Grabe yan mga to. Mga 5 fingers yan mga to. Wala, di pa. Wala pa. Kompleto pa yung buhayin to eh. Grabe. Kaso gabi na, ano? So yun lang po muna siguro mga tayo. Pagpasensya na. Sayang, ganda sana mga tayo eh. Kaso itong area, hindi ko pati ako. First time mo dito, baka mamaya manuno yung bunganga natin. Yan na naman oh. Sinasado, bukas yan sa akin. Bukas. Manuno. Yan, grabe oh. Boundary ka namin ni Kachay Dilmar. Kaya ito. Nagtulit. Ano tayo, pergawin natin to. Sakto na lang natin ano yung kalahati na yan. Yun mga tayo, grabe. Oh, Wala na. sus, ginoo, oy. Oh, panalong mga tayo. Oh, dami yan. Oh, Kaya tayo na. oh. Ha? Ano to? Dalawat kalahati. Kilo. Oh, bigat to. Yung mama mo kasi nagpabigat dito eh. Isa lang pero suabe. So yun, thank you so much. Bye. Thank you Lord. Thank you mga toy. Thank you, bukas ulit. At maraming salamat sa lahat na nag-tune in po. At sa mga nanood at di nag-skip ng ads natin. Yun, thank you. Yung facing spot natin no? Barangay Sumilang. Barangay Sumilang Pasig kasi no? Oh, Tapos, harap Buting yan. Buting kasi yan dyan mga toy. Tapos yan, Sumilang Bridge. Yan. Dito lang kami mga toy sa may mga kapunuan. Yan. Kahit na sobrang init, safe ka rin dito mga toy. Kahit hindi na kayo masyado magdala ng tubig na marami. Pwede kayo mag-cuts in coke. Yan, ginawa nga namin dito. Dito dito naman. At siyempre, tatapon natin ito. Yung mga baga. Hindi naman dumi yan mga toy ha. Baga lang yan kasi baka mamaya masunog tong ilog Pasig. Yun, thank you. And see you next vlog po. Thank you, salamat mga toy. Bye bye. Yan, laki nga, mamaw talaga dito sa ano. Sumilang Bridge oh. Grabe, mamaw dito. Kasi di ka pa rin na ano doon sa Angono, galing ka sa Angono ha. Ito ang daming huli ni Kachay oh. Tawag to? Banlaw. Oh, banlaw. Ito galing Angono pa to eh. Oh, di ba? Grabe, nakadali pa siyang ano. Ay, dalag, wag na makawala oh. Oh, laking dalag oh. Kasi laking dalag pala oh. Kung ano pupunta? Okay? Isang kilo to. Oo nga, baka tumalon to. Huli ni Kachay to. Oo nga. Kachay Panyong. Huli mo yan? Bo, lupit. Oh, yes oh. Sana all. So dito, pahinga na muna kami. Paubayan natin itong spot natin sa kanila. Grabe oh. Dahil pa rin may mingwit dito oh. Alas 6 na, ay alas 5 na, alas 5 yung video na. Mati dito oh. Barangay Sumilang Bridge. So dahil pa rin nag-mingwit. Mag-aalas 6 na. Pero kami ni Kachay Delmar, uwi na kami. Yung huli namin, kanina. Yung huli namin. Uy, puno. Kunti na lang puno na. Oh, ulit siya oh. Uy, meron na naman oh. Kachay pa nyo, huli na naman to. Partner mo. Oh, lalaki oh. Malaki yan. Sige pa yan. Boss. Huli. Karami na bossing? Wala, dadalawa pa lang yan kasi... Nagsimula pa lang. Oo, simula pa lang ako eh. Okay.